Tinatayang 50 na junior high school naman po na estudyante ang lumahok sa isang hands-on training ukol sa computer operations at artificial intelligence na isinagawa sa Villasisa nitong Mayo 19. Bahagi po ng aktibidad ng Summer Program 2026 ng lokal na pamahalaan na naglalayong palawakin pa ang kaalaman ng mga kabataan sa digital technology at makabagong kasanayan na mahalaga sa edukasyon at komunikasyon. Sa isinagawang pagsasanay, tinuruan ng mga estudyante hinggil sa basic computer operations, digital literacy, internet safety, paggamit ng iba't ibang software applications at panimulang kaalaman tungkol sa artificial intelligence. Ayon sa lokal na pamahalaan, layunin ng programa na mahikayat ang mga kabataan na maging responsable at produktibong gumamit ng teknolohiya, ngayon din upang madagdagan pa ang kanilang kaalaman sa mabilis na umunlad na digital environment o sa mabilis na umuunlad na digital environment. Dahil sa limitadong pasilidad at kagamitan ng training center, 50 students lamang po ang tinanggap nila bilang registrant sa ilalim ng first come first serve basis. Inaasahan naman na magpapatuloy ang mga kalintunan na programa upang mas maparami pa ang kabataan sa bayan na mabigyan ng oportunidad na matuto at ng mga kasanayan na may kaugnayan sa digital technology. IFM News. IFM News. IFM News.